Otong idawat ko tanan. Ay pa-bautismo ko. Atong tayo nga gusto, pag-bautismo na. Baliban sa ko kay ano, wapan ako dawatan dito mo sa tibo. Karon, ano ang mga asawa na buti din sa Katoliko? Wala na ko tinggan yung uban sa simbahan na akong di alagalan ka. Di ka na mo dalhon, di ka na mapukson. Bahala ka. Salamat sa musupunta kay mas kung ano man nun siya sa ako siya na may kusunada kasi manita. So, gahapon ako siya barawa kay nga, kusunada mo kayo doon na tayo papatismo. Wala ko gahapon siya tanuda. Anto nilabot ang time nga nagpa-schedule na ko kay wala sugat may sa akong mga tao na kung kita silagan. Ano na pinag gaan na ba kay mag-istorya rin ni Pastor James kailangan diba? Hantod na nadawat ako gidawat ako ang Ginoo sa tibuok kong kinabuhi. Karon di schedule na magpakuan pabautismo. Kani ang asawa di na magpabautismo lagi. Kani akong apo gihilantan. Paano ba? Nagsukat ang ibang nihilala. Huibis pagka-Domingo magpabautismo ko. Karuruyan din yung bata. Ang ibuhat sa akong asawa, parang iyang isugod ang Ginoo ba? Lord, maayo lang niya akong apo. Magpabautismo ko. Di, nakaw ko kayo, sino yung panginaw ko? Ako paano, dalunan ako sa hospital kay nagsumakalibaw mo na, paano ba? Kasi mag-dehydrate. Pag-abot, naghila. Ano ka? Pagpabautismo ko. Ha? Kung naman ngayon mo ganyan basta maayos ni Lord, basta maayos ni ka pagpabautismo ko tulungan lupas ang bala. Itong wakong sabat ni Brad James nga magpabautismo siya. Pagkamot sa panahon, si Kog hunahuna nga unsa kagamhanan ng Ginoo. Kasi Kog ginikon ako why nasud nga di ko magpag-o. Why nasud nga di ko mabalik dahil mo kayo. Sa panahon nga wala, struggle ng tanan. Manginta ka siya guliba nga. Karon ako nakita na ang Ginoo grabe gyud siya ka. Kung grabe siya ka, buutan ko na ako kay isa doy. Why nagtuos? Ultimo akong isuon. Ako isuon naman. Jesus is Lord, ayan. Religion. Wala sa matuo nga maginganan ko. Kay bawag siya na kung saan ko tamang naputol. Pag-ingon ako nga, support siya. Sige na. Karon, magkuhan sa mga asawa na nahalaman ka, sa may mayo. Saan? Ikaw. Naman eh. Mga lagay ko nga kasi Ginoo. Pero ako naman po naging palaag na Lord. Mabako lang ko, madawat lang ako. Tuwatong takas tibok ako kasing-kasing ba na kanang di parehas itong una nga. Wala mo, nagka-pretend ako nga ako sa gidawat pero deep inside, na ang demonyo ba kayo? Gusto na itong boss. Wala nga, siguro na Lord, salamat sa inyong kayo. Sa ibang pagbago na ko, na isang tuod sa akong
manang napakadautan. Napakauluna para sa imo. Muna nga, di na lang tason, di na lang nagsinag to ang mga. O tanan na akong ibalik ito sa ang humaya ito sa buhay ito nga Diyos.